This is El Ribuya of the Prospect. Let's inspire one another and expand our consciousness. Sa tila walang katapusang paghihirap na dulot ng panahon ng pandemya, samot-saring emosyon ang naramdaman natin. Takot, pangamba, awa at kawalan ng pag-asa. Ilang taon na rin tayong lumalaban at nagdarasal na sana matapos na ang pandemyang ito at magkaroon na ng kalayaan sa COVID-19. Pero bago pa man dumating ang pandemya ng COVID-19, may mas malalang pandemya na ang ating nilalabanan. Ang pandemya ng kahirapan. Hayaan niyo akong dalhin kayo sa isang storya ng kawalan, kahirapan, galit at pagpapabaya. Patungo sa pagpapatawad, pagbabago, pagmamalasakit, pag-asa, at pagmamahal. Bago natin simulan ang paglalakbay, muli nating balikan ang punot dulo ng lahat ng istoryang ito. Ako ang may kasalanan nito. Nagtagpo sa atin sa Facebook, may mga nag-mention po sa atin sa Facebook, may isang pamilya po na nangangailangan ng tulong. So base po sa pagkakaalam po natin, base po sa Facebook post, iniwan daw po ito ng kanilang mga magulang. Pagkaalam ulit natin, 6 sila magkakapatid. So yung tatlo nagkaroon na ng diferensya dahil daw po sa gutom. Mama mo. Hindi ko na po alam, hindi ko na po alam. Basta ko sa dito ako yaw sa daig. Diyan sila kumakain. So sila po yung nagmamalasakit dito sa mga bata. So, yan, kayo po si Nanay Yuli. Ano pong apelido? Ako. Dalawa lang po yung anak niyo. Yung tunga. Tapos yung pangatlo yung namatay po. Iyo. Bakit po yung mga kapatid ni Roy hindi niyo po anak yun? Dahil. Nagkahiwalay kami ng mga anak ko. Anak ko yun. Anak ko yun. O, hiwalay na kami. Tapos, ang alam nga niyan, 3 lang ang anak ko. Kaya, napakasama akong magulang. Ano pagkamdam te? Na Masaya. gano'n po ba kasaya? Masayang masaya. Hindi lang hindi. Excited na po ba kayo makita yung mga anak niyo? Excited na. Hindi lang inaano ko. Hindi talaga ako niyang kilala.
rin po sila masisisihan kasi talagang- Ako ang may kasalanan nito. Kaya tatanggapin ko. Pero gagawin ko rin na para makabawi ako sa kanila. So hindi natin pwedeng kontrolin yung mga anak nila, hindi natin pwedeng adiktahan yung mga anak nila kasi yan din yung nararamdaman nila, yung emotions nila. Mahirap na yun, no? Kung makita mo yung mga anak mo na malayo yung loob sa'yo. Hirap pala, hirap tanggapin. So bawi na lang po tayo, hindi po tayo ng tawad sa mga anak nila. Kahit sa ngayon lang po yan, sa umpisa lang. Atin po ang time na mapapatawad din po kayo ng anak na matatanggap niya din po kayo. Ako po ay natutuwa at ako ay napagbigyan na makasama sa kanilang araw. So napaka-honored po ako na sumama sa kanila. So maraming salamat po sa pag-welcome. Yan, pare! Ito po yung ano, lagi niyang ginagawa. Yan po yung ano, lagi niyang ginagawa sa amin. Nandun na kami dito. Miss na kami lagi. Parang nilagi ko nga po isang malaking karangalan kasi matagal ko na rin kayong sinusundan. And sa panahon kasi ngayon, sa panahon natin, kayong dalawa at yung grupo nyo ay isa talaga sa kailangan dahil kailangan natin ng pagmamahal at malasakit. So yung ginagawa nyo, mas nakaka-inspire. Kaya gusto ko din pong i-share sa mga viewers ko, i-share sa vlog ko yung ginagawa nyo pagmamahal. Tapos yung pumunta si Pardy, parang teary-eye ako kasi iba po talaga yung feeling. Napaka-genuine po talaga. Kaya medyo teary-eyed ako nung dumating siya at nag-hug. So, salamat po. Salamat po. Yan. Naluha talaga si ma'am. Tuwang-tawa siya. Grabe. Hello po. Kaya may kasama po kami. So, gaano ka po? Ay po. Ayun. Naliyak. Maaga na nagdala kumain. So, ngayon po, lulutuan po namin sa ulam. Luluto po kami ng minudo. Wow. Sabi nila yung bahala ka ng minudo. Saka yung papel ko ngayon, nag-iihaw tayo na yan. Wow. And nandito po tayo ngayon sa Barangay Hingaroy. Yan sa pamilya po ni Padi-Padi. So sila po yung pamilya San Pascual. Sila po yung natulungan natin. Tinutulungan po natin. Kasama po ating mga sponsors. Ayan, ganyan po talaga si Padi-Padi. Parang na-miss niya ako lagi. So kahit araw-araw kayo magkita. So ito na magkita kami dito pagka umaga. Ito yung ginagawa niya. So, question lang, sir. Marami kasing nagtatanong, ano daw po yung pinanghuhugutan mo at gumagawa ka ng mga ganitong vlogs? Siguro. Thank you so much for watching. I'm grateful for you all with the support, and if you
the red button over there, like this, and see you on my next video.